Magandang araw po ulit sa inyong lahat mga kababayan. Meron na naman pong mga bagong job opportunities dito sa Canada. 95 different job vacancies po ang naghihintay para sa mga kababayan natin na nangangarap na makapunta at makapagtrabaho dito sa Canada. Panibagong araw, panibagong pag-asa para sa mga kababayan natin na patuloy pa rin na naghahanap ng trabaho at nangangarap na makapunta dito sa Canada. Ang video po na to ay para po sa inyo. Before we start mga kababayan, huwag niyo po sanang kalimutan na ilike yung video natin. I-share niyo po sa mga kamag-anak niyo wakilala at baka sakaling makatulong sa kanila sa paghahanap nila ng trabaho. I-click nyo rin po yung notification bell para ma-notify ka sa mga susunod pa nating video dito sa Canada. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na dito sa aking channel para patuloy pa rin po tayo na makagawa ng mga ganitong klasing video dito sa Canada na makapagbibigay ng inspirasyon at pag-asa sa mga kababayan natin na patuloy pa rin na naghahanap ng trabaho. Ang mga employer po ngayon dito sa Canada ay naghahanap ng mga temporary foreign workers outside Canada yung mga aplikante na nasa Pilipinas o kaya ay kahit na nasa ang bansa ka man upang mapunan ng mga employer ang mga bagate o mga job vacancies sa kanilang kumpanya. Ang mga trabaho po na to ay walang placement fee. Ang pinaka-importante, meron na po siyang ready labia. Madali po yung proseso pagkat direct hire po ito. Ang kausap nyo po dito mismo ay yung mismong employer hindi nyo na po kailangan na dumaan sa agency sa Pilipinas o sa mga agency sa ibang bansa kung naan dyan man kayo. Mostly yung mga trabaho na makikita nyo dito ay yung mga low requirements needed kumbaga. Maaari kang matanggap sa trabaho na ina mo dito kung ikaw ay kahit na high school graduate lamang. Hindi mo na kailangan ng English exam o IELTS lalong-lalo na sa animal or agriculture or food industry hindi nyo na po kailangan ng English exam or IELTS. Tandaan nyo, sa mga trabaho na to, wala pong age limit. Any gender din po, babae ka man o lalaki, may edad ka man, kung qualified ka or kung kaya mong gawin yung trabaho na ina-applyan mo, ay malaki ang tsansa o posibilidad na matanggap ka dito sa Canada. Sapagkat dito po sa Canada, inuulit ko po, wala pong discrimination. Tandaan nyo po yan kahit babae ka o lalaki ka, kahit may edad ka na, tinatanggap po dito sa Canada. Bawal na bawal po dito sa Canada ang discrimination, mga kababayan. Pagkatapos nyo mapanood yung video na to, kung meron man po kayong mga katanungan, maaari nyo pong i-comment dito. At sisikapin po natin na masagot lahat ng inyong mga katanungan. Pwede nyo rin po akong i-message personal dito po sa aking Facebook page. I-like and follow nyo na rin po yung uh, aking Facebook page. Nag-upload din po tayo dyan ng mga video about dito sa Canada at mostly sa mga hiring. Ang unang yung gagawin mga kababayan, is-search nyo lang po yung jobbank.gc.ca jobsearch sa inyong Google Chrome, sa cellphone nyo, sa laptop nyo, o sa personal computer. Ilalagay ko rin po yung link ng website na to dito po sa aking description. I-click nyo lang po para ma-redirect na kayo dito mismo sa page na to. Meron pa rin pong mga nagtatanong na pailan-ilan -ilan, kung legit daw po ba yung job bank. Mga kababayan, inuulit ko po yung job bank po. Ito po yung official website ng Canada para po sa mga employer na nagpo-post ng kanilang mga job vacancies dito sa Canada or outside Canada. minu-monitor po ng Canada government yung website po na to. Kaya wag po kayong magalala, 100% po na legit yung mga trabaho na makikita nyo at yung mga employer dito po sa job bank. Dito unang-unang mapapansin kagad ka natin. View jobs from Canadian employers who want to recruit temporary foreign workers. Ito pong, mga, ito pong temporary foreign workers, ito po yung mga aplikante outside Canada. Kung nasa Pilipinas ka man, kung Pilipino ka man, na nasa Pilipinas or nasa ibang panig ng uh, mundo maaari po kayong magpasa dito first job opportunity general laborer sa farm po so paano kayong mag-a-apply mga kababayan dito sa lahat ng mga hiring dito sa job bank na meron ng lamia so bibigyan ko lang po kayo ng isang example para po masundan ninyo kung paano po kayong mag-a-apply yun po ay uh, para na sa lahat ng mga trabaho na makikita nyo dito sa Canada. Kung gusto nyo mag-apply bilang isang general laborer sa Palm, i-click nyo lang po yung hiring na to. Dito makikita nyo yung mga details about general laborer. Ang employer po ay ang GOL o Gold Corporation. Ang worksite po, ang trabaho po ay sa Paris, Ontario. Ang sahod po ay 14.39 per oras. 40 hours per week. Seasonal employment or full time po ang kailangan nila. 7 vacancies po. Dito rin po makikita nyo nakalagay. This employer has an approved labor market impact assessment or LMIA or LAMIA to hire a foreign worker to fill labor or skills shortages on temporary basis Canadians and permanent residents are able and encouraged to apply. Dito po sa baba, makikita ninyo ang mga job requirements para sa general laborer sa farm. English language, English po. Siyempre, kailangan marunong kong mag-English kung gusto mong makapunta po dito sa Canada. Sa education, no degree, certificate or diploma. Meaning, kahit na ikaw ay high school graduate lang, kahit na hindi na... Kahit hindi ka nakapagtapos o nakapag-aral ng college, pupwede ka po dito. Experience, no experience needed po. Iyan po, nakasulat na po dito. Specific skills, plant cultivate and irrigate crops. Specific skills, field crops. Equipment and machinery experience, work site environment, nandito na po. Transportation, travel information, work conditions, and physical capabilities. So, maaari nyo naman po mabasa. Ang dami pa rin nagtatanong, paano magpasa dito sa job bank? Napakasimple lang po mga kababayan. Nakikita nyo naman dito, nakasulat, show how to apply. Click nyo lang po yan. Dito po, lalabas na po yung mismong email address na gusto nyong pasahan ng inyong resume para sa general laborer sa farm. Jan Lopez, 232 at gmail.com So, yun lang po. Ganun lang po simple. Ipasan nyo na po yung inyong uh, updated resume na nakaka-Canada format na po dito sa email address na to kung gusto nyo mag-apply ng general laborer. Kung wala pa ko yung uh, Canada format na resume, may uh, latest upload po ako na video about sa Canada format na resume. pakisilip na lang po. So, ginagawa natin yung video na to kanina, 95 lang ngayon nung uh, nag-back tayo naging 96 na may nadagdag na naman na isang trabaho. Dito mapapansin nyo na, na talagang nag update lagi yung job bank sa mga posting ng mga employer. Hiring din po sila ng cattle herd person. Ang sahod po ay 17 per hour. Nursery worker. Ang sahod po ay 14.39 hour farm worker, ang sahod po ay 15.20 per hour. Dairy head person, 18.50 per hour. Yet farm laborer, 14.39 to 17 per hour. Negotiated pa po yan. Baka pa pang tumaas yung sahod nyo. Dairy farm worker, 16.50 hour. So, ang daming hiring ngayon about farm worker, uh, greenhouse, dairy farming. So, scroll down nyo lang po yung mga hiring na yan na makikita nyo dito sa job bank. Isa-isa nyo lang po. Makikita nyo po dito. Pidlat herd attendant, farm laborer, greenhouse worker, laborer sa fruit farming, cattle head person, vineyard worker, diary head person. So napakaraming hiring ngayon dito sa Canada. Mostly about sa farm. So good luck po sa inyo, sa mga kababayan natin na nag ng trabaho. Sana po ay swerte din kayo na makapunta dito sa Canada upang matupad nyo yung mga pangarap nyo na makatulong sa inyong mga pamilya. Sana makatulong yung video na to para sa mga kababayan natin na magpasanggang ngayon ay uh, naghahanap pa rin ng trabaho at gusto makapunta dito sa Canada. Kung hindi pa po kayo nakagawa ng Canada format na resume, panurin nyo po yung video na to about sa aking uh, resume na ipinasa nung ako ay nag apply pa papunta dito sa Canada. Kung nakapagpasa naman na po kayo ng mga resume sa mga employer, wag po kayong may kung hindi po ka agad nakakapag-reply o nagbibigay ng feedback ang employer sa inyong job application. Bigyan po natin ng pagkakataon ang mga employer na mabasa at ma-review lahat ng mga resume na ipinapasa sa kanila. Sapagkat alam naman natin na kahit sa ang panig ng mundo ay ang dami pong walang trabaho ngayon. So bigyan po natin ng time yung mga employer. Especially ngayong panahon pa rin po ng pandemic. Gaya nga po ng sinasabi ko sa mga nagtatanong sa akin at nagme-message sa akin. Tiis-tiis lang po, tiyaga-tiyaga lang muna sa pag-apply. Huwag mawawala ng pag-asa. Tiwala lang po. Araw-arawin nyo lang po yung pagpapasa ng mga resume. Huwag po kayong magpo-focus sa isang website lamang. Kailangan po ay mag-focus kayo sa iba't ibang website na maaaring yung pasahan o merong mga job vacancies kung sa amang bansa o dito man sa Canada na gusto niyong puntahan at makapagtrabaho. Hindi lamang po job bank ang maaari niyong bisitahin upang makahanap ng trabaho na nararapat at gusto nyo. Marami pa po, tulad po ng Indeed. Diyan sa Pilipinas, meron puro tayong sariling website, yung workabroad.ph. Ang diskarte lang po dyan, pasahan nyo po lahat ng hiring sa lahat ng mga website na maaari nyong makita. Tuloy-tuloy nyo lang, araw-arawin nyo lang habang wala kayong ginagawa kaysa magtambay-tambay kayo sa labas at uh, makipag-chismis-chismisan at sikasuhin nyo na lang po yung pag-a-apply at pagpapasa ng mga resume sa mga potential employer. Hanggang sa susunod dating video mga kababayan. Sana po ilike nyo yung aking video ngayon. I-share nyo po, pindutin nyo po yung notification bell para manotify ka sa next video natin. At kung hindi ka pa subscribe Maaari po sana na mag-subscribe ka na dito sa aking channel. Muli po, maraming maraming salamat. Ako po si Leon Said.